Babe, I'm leaving. Ayun. Buhay, probinsya. Ayan, may galaw shoutout sa inyo. Saglit lang isa. Without you. Harang po, kuya. Maraming salamat sa para mo dyan. Pasensya na kayo guys sa delay yung ating live stream. Sa may pinuntahan po. Bumili po kasi ako ng aking... Ayan, maraming salamat sa iyo, Ori. Ayan, may shoutout challenge. Yo, lover, tamsak dan. Ayan, Ma'am Nairene, may shoutout sa'yo. Pasensya na Ma'am Nairene, nahuli tayo. Kasi may pinuntahan mo tayo. Ma'am Lunites Vlog, may shoutout sa'yo. Maraming salamat. Babe, I'm leaving on my way with you. Ayan, ano yung mga shoutout challenge? Ano yung maraming salamat? At mahina siya. Mahina naman yung lapi. Magana yung tawa niya. Ayan, mag-loud shoutout sa inyo dyan, guys. Saglit lang guys, guys. Ayan, may mag-loud shoutout sa inyo dyan. Ayan, pasensya na late tayo. Ano ba ito? Ayaw tumawa nito aking ano. Pinuntahan kasi ako, bumili ako ng aking ano, vitamins. Ayan, 3 million viewers in the house. Mag-loud shoutout sa inyo ulit. Maraming salamat. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mafalan base, Manila Service. Mag-loud shoutout po sa inyo. Ay, maraming salamat sa pagdalaw sa live stream. Ayun, dapat 5:30 pa yung ating live stream kaso lang nahuli po tayo. Yan, okay lang yan. Huli man daw, pero nakakarating din. Oh, di ba? Oh, ano na lang yan? Mainit na kayo. Mainit tapos nagkakape pa. Yan, dito lang po ako, hindi ako alis. Maraming salamat sa patambay mo dyan, Lads One. Ayan, nag-view lang ako kinang in-upload mo ng video. Ayan, maraming salamat sa iyo, One, sa pag-support lagi po naka-live stream po ako. Ayan. Ayan, parang alam ko naka-live din si Ma'am Tasia. Ayan, nakita ko, nagtamsak lang ako doon sa kanyang live. Kasi alanganin na i-atras yung live natin. Ayan, nakita ko kayo doon kayo sa taas. Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayun. Baba mo yung link, yung ano mo para ma-view po natin. View natin yung binaba mo na link. Oo, view ko yun para dagdag din sa views. Ayan, maraming salamat.
Ayan, para sayang din naman para ma-view yung ano. Ayan, 4 million viewers in the house mga lahat. Ayan. Para ipipin natin para ma-view. Ayan. Ayan, shoutout dyan sa mga members ko dyan. Maraming salamat. Ayan, shoutout din sa kaibigan natin sa Mardi Nation. Ayan, shoutout din sa kaibigan natin dyan sa Mamigs. Ayan, siyempre, shoutout sa lahat ng mga kaibigan sa Team Maliw. Ayan, Pinay SG. Miguel, shoutout sa mga Pinay SG. Ayan, kanina nang live ka. Saan ka? Hindi ka namin makita doon sa live mo. Ba't nag-end ka na, ma'am? Ayan, tumawa na. Ayan, Ma'am Dimple Sakura Vlog. Miguel, shoutout to all. Miguel, shoutout to all. Maraming salamat sa pagdala, Ma'am Dimple Sakura Vlog. Tamsak na po. Ayan, maraming salamat dyan po, Tamsak, Ma'am Dimple. Ayan, Ma'am Scarlett, Miguel, shoutout po sa iyo. Ayan. Ayan. Dimple sa Tamsak Prolabs and host upcoming. Ayan, sige. Ayan guys, ay pipin muna natin to. Siyempre guys, pahin ako ng baba, ipipin natin. Ayan, ipitamsakan natin yung live. Ganda ba ni Ma'am Dimple sa Vlog? Ayan, sige. Oo. Ay, huwag ka mong kalipat magtamsak rin ni guys dyan sa... Ayan. Sa bahay ni Falcon. Ayan. Ayan, sige lang sana. Tapos kayong Dimple. I-copy link ko lang muna. Copy link. Tapos, view. Paste. Ayan. Pa-view. Para sunod natin umaya. Ayan guys. Nakapin ako. Ayun, tamsak lang, sapat na. Ayun, sige. Tamsakan natin, sabi ng Dimple. Tamsak lang, sapat na. Oo. Kaya wag na kayong mag-alala guys, wag na kayong mag-atubili. Tamsakan si Ma'am Dimple dahil ako tamsakan ko na rin si Ma'am Dimple. Hey guys, pa-view naman sa binaba ni Oni. Yan, sige ma'am, ano, kailan ito upcoming live mo na ito? Six days. Yung kaya trail. Hindi na ako mag-iwan ng bakas, Ma'am Dimple, ha? 87, thumbs up. Ayan, panoorin na lang natin ito. Ano mo? Yan, present na, thumbs up. Ayan, present na sila sa Oni. Andun na si Oni. Ayan, maraming salamat sa iyo, Oni. Ayan. Ayan, nag-present na po si Oni. Ayan. Pa-view naman guys ng binaba ni Oni. 88, ayan. Ayan, sige. Para madagdagan pa natin yung thumbs up niya, Ma'am Dimple. Ayan. Umpisa tayo dito sa Mon Maker. Ayan. Tandahanin na natin yung thumbs up niya para maganda. Ayan, ayaw na tumawa nito. Ayun, paharang muna tayo. Ayan, present na po sa nakapin. Ayan, sorry, nakita ko yung sorry nakapresent kay Ma'am Dimple. Ayan. Ma'am Dimple, review ko lang ito yung trailer mo para dagdag views pa rin yan. Ayun bro. Tamsak Dan. Ayan, maraming salamat sa Tamsak Dan, DJ Falcon. Ayan, maraming salamat sa iyo bro. Maraming salamat sa pagdalaw bro. Yung ating magandang boss ni Lolo Bigs TV. Ayan, at may bisita siya doon guys, magaling kumanta pag nag-live si Lolo Bigs TV. Lalo na pag binanatan niya yung air supply. Oh, sarap pakinggan sa tinga. Ayan, may garage at sa Lolo Bigs TV. Maraming salamat sa pagdalaw. Thank you. Ayan, may nakapin pa ko yan guys kay Ma'am Dimple sa Vlog. Please, tamsakan naman natin yung upcoming ayan. Ayan, pa-view mo na ako. Siyempre. Ria Resolta. Ito lang ang jacket, Lolo Bigs. Bakit ngayon mo kailan ang puso? Meron na.
Ayun, okay na. Ayun. Ayan, 20. Ayun, nag-thumbs up na rin si Lolo Bigs TV. Ayun, kay Ma'am Dimple Sakura. Ayun, maraming salamat sa'yo, bro. 90 thumbs up na si Ma'am. Babe, I'm leaving. Ayan, thumbs up, dikit, love sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa'yo, bro. Ayan, Ma'am Dimple Sakura Vlog. Ayan, lalab mo yan si Lolo Bigs TV. Nako. Dumala ko doon basta nagla-live siya. Magaling kumanta si Lolo Bigs TV. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa paharang mo dyan. Babe, I'm leaving. Ayan guys, ano ko kasi ako. Ayun, parang din tayo sa sarili natin kasi nagpapalit tayo ng account. Ayun. Ayan. Ayan guys, may binaba rin sila sa Oni. Ayan, pag nakatapos na ako dito guys, thumbs up kay Ma'am Dimple. Ipipin ko yung ano ni Oni, video niya. Ayun. Kaya maraming salamat ulit dyan. Shout out sa lahat dyan. Maraming salamat. Ayan, nakalive din si Ma'am Hajer Hamin Vlog. Tapos si Ma'am Teisha, nakalive din. Nakita ko si Ma'am Teisha nakalive. Yan, dapat nga mag-aaga tayong live natin kaso nga may pinuntahan ako. Pumili ako ng gamot. O, diba? Self-worth is you need. Ayan, say ko na sa ayan. Yan naman natutumawa yung ano ko. Ayan. Minsan tumawa. Tagal tumawa. Then sit up. Ano ba yan? Ayun ang tumawa. Kaya basta pa tumawa. Sita mo na pala para hindi kayo makuryong. 91 thumbs up. Yan, thumbs up, Ma'am Zamra. Miguel Jotot, maraming salamat sa pagdala. Ayun. Alam natin baka yung CPR. Magpa-CPR tayo. Background. Essence. May ano dito sa essence. Bakit walang kaharang? Mayroon yan, Mama Samra. Na ano lang yan. Pag naglabas ka ulit, mayroon na siya. Ayan. Ayan guys, pag yun naman nakapin sa taas. Ayan. Tapos kay Ma'am. Thunder. Caption na yun. Thunder tsaka Jeffers. Ayan guys, pag yun naman natin nakapin dyan sa taas. Patamsakan naman natin yung ano ni Mama. Saya song. Sige. Are you ready? May kalaktanan, ang oras ko'y nakakunadakpan.
ako'y sasapaw sa kalamutan mo'y iniitan. Magkipagkit na mo, pinapalpas. Ikaw sabi ko, Ang siling. Kaya wala shoutout dyan. Shoutout sa mga ng mga Ilonggo dyan. taga mo, hiling na Ah. ako'y kanakit ko. Unang pati, may nagkakihal, nagkatiyok-tiyok, ay ang ibig na makikap. May nagkakang tulog ang nga wala naman ikap ko. Tungod ang oras ko'y na ako linapang na makikap. Ayan guys, pinagpaka naman natin nakapin dyan sa mga people sa Kuraplan. Bago po rin ako ngayon kanila. You are listening to the music of Ayan dyan sa nakapin. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Feel the Power, Feel the Fatness. It's DJ Ma'am Lunay's Brand, maraming salamat. Okay, sabdakan naman natin nakapin na tayo. Ayan, pa-support naman natin nakapin sa taas. Ayan, Oni, maraming salamat sa video. Sorry. This is a journey into sound. Ayan guys, pabio naman guys. Ang minabako, pabio o video. DJ Nande on the mix. Ayan guys, pabio naman dyan guys. Kay Oni. Ayan, 98 na si Ma'am Dimple. Ayan guys, kung hindi pa kayo nakadikit ka sa Minabakay, sigitan mag-iwan kayo ng bakas. Ayan kay Auni, ayan, nasa 418 pa po yung kanyang subscriber. Ayan guys, ano yan, solid pa ng support tayo si Auni. Solid yan. Support naman natin yung Binabako guys. Mamaya pagkatapos naman yung pipig ko po dyan. Ayan, mag-wait na 492 and 420. Ayan. Ayan, Miguel, shoutout ulit dyan sa lahat. Ayan, Hara. Maraming salamat.
pa-view nyo rin guys, patapos yun ang video. Kunti lang naman niya para sa kanyang asawa. Yan, Ma'am Nels. Sabi ko lang shoutout si Ma'am Nels. Aling Nels. Ay, maraming salamat sa pangarap mo dyan, Ma'am Nels. Ayan, bigla shoutout sa iyo, Ading Nilda. Ayan, maraming salamat sa paharang. Ayan guys, may binaba din po ako dyan guys sa pag-view naman sa video ni Oni. Ayan, ni Lods Oni. Ang pinaka-supportive po yan sa lahat nating mga kaibigan. May nakapin po ako dyan sa taas guys. Saka naman natin nakapin sa taas dyan kay Ma'am coming live ni Ma'am Sakura Vlog. Ma'am din po Sakura Vlog. Sige guys. At tapusin ko lang po yan kay Ma'am Sakura tapos ipin ko lang po kay Lods Oni. Maraming salamat sa inyo dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat. Ayan, 6 views. Ayan, maglablaban po kayo dyan guys. Pantay. Tapos, script it. Ayan. Pero na ba yung tamsak ni Ma'am Dimple? Ayan, 7 million. Ayan. Ayan. Gawin natin 100 yung tamsak ni Ma'am Dimple. Ayan. Ayan, magandang shoutout. Ayan, 99 tamsak na si Ma'am Dimple. Ayan, guys, iwan na po kayo ng bakas ng kasunod ng para kayo. Ma'am Dimple sa Sakura Vlog. Ayan, sige. Ayan, 8 million viewers in us. Magandang shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan. Gusto niyo makarinig ng mga Bisaya song. Diba? Ayan, shout out sa lahat, sabi ni Ading Nelda. Ayan, Mamo. Ayan, Mamo, shout out po. Mamo Carmen, shout out po. Ayan. Ayan guys, patamsakan naman natin ang kapiniwan lang po kayo ng bakas dyan sa taas. Ayan, dito na kami sa bahay Ading. Ayan, maraming salamat Ma'am Nels. At safe naman kayo nakarating. Ayan. Shout out dyan may mahal Ading Farmer. Yahoo! Ayan, maraming salamat sa parang Oni. Ayan, tamsakkan sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Nels. Ayan, sige na. Ayan, sige. Ayan, malakatamsak na kanyang guys sa nakapin. Ayan, maraming salamat dyan sa nagtamsak kay Ma'am Dimple sa Sakura Vlog. Ayan guys, papalitan ko muna yung nakapin sa taas. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan lahat. Ayan, pa-view naman natin guys yung ipipin natin yung video ni Oni. Ayan, Ma'am Dimple, ayan, maraming salamat sa pagdala ulit. Ayan, thank you. Ayan, iwan ka lang, suklihan mo na lang dyan ang nag-iwan ng baka sa'yo. Ayan. Ayan, pa-view naman natin yung video ni Oni. So, kasi wala pa naman viewers. Ka-upload niya lang yan. Ayan, ready. Ayan, sige. Paro natin to.
Welcome sa'yo. Lamang pagkaon, Linat pa, unang pati, may nagatihan, nasiyok-siyok, kaya ang bibig, tamagit kahapdi. may lagang, ulo ang mukha, ngaw wala, naman ka, utoy, na ako linagpang, Tamagit kahapdi. Yan, stay lang po. Ako dito. Yan, maraming salamat sa iyo. Pinamos, pinamalhas, ikami sa kigo. Thank you po ulit, Kuya. Yan, very, very welcome. Welcome sa iyo. Yan, i-review ko lang ito. You are listening to the music of Yan, ma'am, ating Nils, mga chat at ulit sa iyo. Yan, ma-view naman natin, guys. Yung video na yun, maganda mga ibon niya. Feel the power, feel the fat bass. It's DJ Khan on the hill. Ayun, simpleng babae harang. Ayun, maraming salamat sa pagtusok sa simpleng babae. Yan, satat sa'yo, Ma'am Kazel. Sa Ma'am Kazel ito, maraming salamat. Ayun, Ma'am Kazel, pasensya ka na, hindi kasi ako nabasa live mo. Pero nakita ka na live. Nabasaan ko na yun. Oh, sana, sikat na si Ma'am Kazel, ha? Yan, maganda sa Ma'am Kazel. Ayan guys, may nakapin pa ko pa-view po. Iwan lang po kayo ng bakas. Ayan po ay pag yan binakasan nyo, babalikan nyo po kayo ng sobrang pa sa bakas nyo. Ayan. Ang probinsya ng Guapa, Manaya-naya. Ang probinsya ng Guapa, pinagdaon pa. Manaya-naya. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan sa taas. Please support naman natin sila. Sorry, nasa 420 na yung bahay niya. Pamahal. Ayan, sige Ma'am Kaisel, pagkatapos ito mamaya. Copy link muna natin ito kay Ma'am Kaisel. Ayan, Charby Tamsak tayo. Maraming salamat sa Lord Charby. Ayan guys, may minaba na si Ma'am Lynn. Ang support naman natin. Ayan, may shoutout Sir Falcon. Ayan, shoutout din sa Yalad sa Charby. Ayan, may shoutout din sa Yalad sa Charby. Ayan guys, may mga binaba po silang link. Si Ma'am Lynn. Ayun, si Ma'am Simpleng Babae. Ayan guys, pa-view naman natin yung nakapin sa taas. Ayan. Ayan, kay Lods Oni. Ayan, siyam na tamsak na yun.
421, yun, 422 subscriber na si Oni. Ayan. Yan, sige, i-review po natin yan, yung mga binaba ni Ma'am Lynn at saka ni Ma'am tapos pipin po natin mamaya. Pagkatapos ni Lods, Oni. Ayan, maraming salamat sa inyo sa pagdala ulit. Ayan. OTW Ma'am Lynn. Ayan guys, pinikitan nyo guys sa taas yan guys. Maraming babalik sa inyo yan. Niwala kayo sa akin. Ayan, binaba ni Ma'am Lynn. Ayan, binaba ni Ma'am, ni Ma'am Kaisel. Ayan, Ma'am Kaisel, itong alam ko. Ayan, kahit post kay Ma'am Lynn. Ayan. Saglit lang. Para isang ano lang natin mamaya. Para isang happening. Ayan. Ayan, sige guys, habang ako nag-review muna dito sa video ni Oni. Ayan, support naman natin yung ibang nakababa ng link. Maglaban po kayo dyan guys. Piping ko yan mamaya para, matagal kasi ako guys upload kasi yung video yan. Charbilin, Alcantara, dan dikit sa'yo ma'am. Ayan, sige, simple. Ayan, salamat sa Lodge Charby. Ayan. Simpleng babae. Ayan, paano naman guys, Fabio naman ang binaba ni Ma'am Kaisel. Ayan. Sexy naman Kaisel. 268 na siya. Ayan, ibig nyo guys, binaba ni simpleng babae. Ayan. Ayan, ano na tayo view. Probinsya ng baba. Ayan, okay na po yan. OTW ulit, Ma'am Lynn. Ayan, sige. Lonely Lover. Ayan, silipin nyo rin guys sa binaba ni simpleng babae. Ni Ma'am Kaisel Ferrero. Iwala po kayo ng bakas. Nang babalik din niya si Ma'am Kaisel. Ayan. Ayan. I can't. Dan na po ulit. Ayan, maraming salamat. Ayan, maglablaban muna kayo guys sa baba. Ayan, sige. Your. Ayan. Ayan, tamsak ulit, ma'am. Sabi ni Ma'am Nel. Ayan, Ading Nel, sumigilal dyan sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan guys, magkablagan po kayo guys. Yan, simpleng may dandikit sa'yo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Starby. Naniwan na po kayo guys ang bakas guys. Kay Ma'am Kaisel. Sa kay Ma'am Lynn. Ayan, sige. Next po. Sige guys, Starby. Ayan guys, please dikita naman natin na kapin. Ayan, may 1 minute po tayo para sa kapin. Pakipin po natin sa Ma'am Kaisel. Wala si Lodge Pio dito. Wala siya rito, Ma'am Lonely Lover. Dito sa kayo lang kami. Hanap po si Ma'am. Hanap po kami Lonely Lover. Ayan, Beijing Lodge Pio. Hanap ka po ni Ma'am Lonely Lover. Saan ka man ngayon, Ma'am Pio? Ma'am Pio. Ayan, bigyan sa that Miss Nelda. Feel the power, feel the fat bass. Ayan guys, kung nakasapit naman ni Signal at Paul. Ayan, good evening, Idol Falcon. Sabi niya Tatay Rene. Sabi Tatay Rene. Saan ka Tatay Rene? Ayan guys, support naman natin nakapin niya sa taas guys.
guys, maraming salamat dyan. Maraming salamat dumukit kay Lods Oni dyan sa taas, guys. Ayun guys, papalit po tayo ng pin natin para madikitan nyo ulit dito. Maraming salamat dyan. At sa 1 million na viewers natin, maraming na. Tatay Rene, at Lods Charmy. Ayan guys, sige, ipipin ko to. Dalawahin ko na yung pin kay Ma'am Kazel. Alam ko nakadikit na yan. Tay Rene, nakita mo ba si Lods Pio Pio? Hinahanap ni Ma'am Lonely Lover. Ayan guys, please support naman natin yan dito sa taas. Ipipin, tapos yung dalawa na yan para... Ayan. Oni, Lods Oni, maraming salamat sa iyo, Oni, sa patuloy na pag-support. Thank you. Ayan guys, may nakapin pa ako. Pag-view naman natin, dikitan po natin si Ma'am Kazel at saka si Ma'am Lynn. Ayan, kaya na mag-ano dyan kay Ma'am. Ayan, 24. Kaya na mag-ano kay Ma'am Kazel. Mix photo 60 shots. Ayan, shot naman sa akin. Nabubulong na tayo. Ayan, Ma'am Lynn, okay na po Ma'am Lynn. Pinin ko na yung bahay mo sa taas. Ayan, sige. Ayan, Lonely. Ayan. Miguel Ojotat. Tay Rene, sabi ni Lods, ano. Ayan, sige. Ayan, silipin ko to kay Ma'am Lynn. Ayan, 600. Wala kayo na ba eh? Rabbit eating grass. Ayan, sige Ma'am Lynn, di ba pala ka nakadikit sa'yo? Ayan, sige. Ayan, itong pinakadikit natin kay Ma'am Lynn. Ayan guys, hindi pa kayo nakadikit kay Ma'am Lynn. Ayan, sige, salamat po, Tatay Tay Rene. Ayan, maraming salamat din sa iyo. Lonely Lover. Lonely Lover. Lonely Lover. Wow. Ayan. Ayan, pasok-pasok ko pwede pa-view. Salamat. Ayan guys, pa-view naman natin binabani ng Scarlett. Short video po. Welcome. Ayan, dito ako mamano sa 11. Ayan guys, mag-iwan na po kayo ng bakas dyan kay Ma'am Lynn Alcantara. Hazel Dan po, ayan, maraming salamat Tatay Rene. Mag-iwan na po kayo ng bakas guys. Harvey Dan. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan. Please support naman natin si Ma'am Kazel at si Ma'am Lynn Alcantara. Iwan na po kayo ng bakas. Dan na always lovely Dan. Support sa inyong love. Ayan, maraming salamat sa iyo. Lods, Jonah. Iwan na po kayo ng marka. Thank you so much, Oni. Ayan, parang arawang dikit sa'yo, Ma'am Lynn Alcantara. You are listening to the music of Feel the power, feel the fat bass. Welcome, lovely. It's DJ Khan.
This is a journey into sound. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan. Habang ako nagdidikit kay Mama Lovely. Lovely kay Mama Lynn. DJ Nate on the mix. Ayan guys, may nabalin si Oli. Ayan, Ma'am Lynn. Ayan, pang-apat na minutes sa'yo. Ayan guys, may nabalin sila sa Oli. Support naman natin. Ma'am Zayn, shout out. Ma'am Zayn, channel. Okay, salamat sa iyo. Ma'am Zayn. Ayan, pang-lima sa pisikit na si Ma'am Lynn. Alcantara, ayan. Ayan, maglablaban kayo dyan guys sa baba. Ayan, maraming salamat. Ayan, ito na po sa dalawang nakapin sa taas. Ayan, sige, 1 minutes na lang guys para palitan po natin yung nakapin sa taas. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, kay Ma'am Lynn, maraming salamat. Ayan, magdikit yan lablaban. Binaba din si Lods Shonel. Ayan guys, support nyo po yun si Lods Shonel. Supportive po yan. Ayan, support nyo po yan guys kasi lagi nagla-live. Malit pa yung bahay niya. Ayan, dikitan nyo po siya kasi maraming siyang... Kung dikitan nyo siya isa, makabalikan kayo ng 2 o 3. Ayan. Magalaw shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, ibigay natin ito lahat ng mga kapili. Ayan. Ayan guys, pasaport naman natin nakapin sa taas dyan. May 1 minute pa paano na lang tayo. Ayan, sige. Mamaya magpalit na po tayo ng ating pipin para makaikot-ikot mamaya. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, Ma'am Lynn, at kay Ma'am Kazel. Kaya maraming salamat sa 6 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. Shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan sa Team Maliw. At sa kanyang foundera na si Ma'am Rachel, magalaw shoutout. Kaibigan po natin dyan sa Mardination. Magalaw shoutout po sa inyo. At sa lahat po, magalaw shoutout sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan. Shoutout din dyan sa bansang Pilipinas. Shoutout sa lahat ng mga OFW, mga land-based, mga service, magalaw shoutout. Once done, 2 minutes and 3 seconds video mo. Oni cute na mga Avon mo, Avon ha. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett.
Welcome po kuya. Yan, maraming salamat sa iyo, Oni. Alam ko ano oras na yun sa bansang Pilipinas, alas 12:36 na yan. Maraming salamat sa patuloy na pag-support sa akin dyan, Oni. At dyan kay Ma'am Scarlett, maraming salamat sa iyo. At sa lahat po, ayan guys, maglablaban, dikitan po kayo dyan. Ayan, pinasok na lahat. Ayan guys, pag yan dinikitan nyo lahat po, nakita nyo, Sion lang po. Ayan, Sion the Vlogger. Sion channel po, yan pong didikit sa inyo. Ayan. Ayan, maraming salamat ulit guys. Ayan, papalit na pa tayo ng caffeine. Ayan, ayan. Sige, maraming salamat sa inyo, Ma'am Lynn. Ayan, kat kay Ma'am Kaisel. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan. Sige guys, makabala kayo, maglablaban ulit kayo. Ayan, piping ko lang to yung short video ni Ma'am Scarlett sa kanila sa Oni. Ayan, maraming salamat ulit. Ayan. Ayun, thank you, lovely, sabi niyo. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ayun guys, sino mga bahay po kayo, baba niyo po niyan, bahay niyo guys. Welcome all you, sabi niyo Ma'am Scarlett. Ayun guys, pag yun naman natin mag-pin dyan. Ayun Ma'am Lynn, maraming salamat po. Yun kuya, support po sa inyo nila. Maraming salamat sa inyo, Johnny. Ayan, Ma'am Lynn, maraming salamat sa gabi dyan. Ayan, shoutout dyan sa lahat ng aking mga kababayan, na mga Ilonggo dyan, mga shoutout sa inyo. Ayan, mga shoutout dyan. Shoutout sa lahat ng mga kaibigan natin dito sa Middle East. Ayan, bukas pa lang start na yata yung Ramadan. Ayan. Bukas na lang umpisa yung Ramadan dito. Siyempre, ganun yun guys, pag sa Middle East guys. 1 month po yan, Ramadan. Ayan. Maraming siya, dyan, mga kapatid po natin ng mga Muslim. Ayan, mag-umpisa na start na po bukas yung Ramadan po dito. Bukas na, basta yan, sabi ng kasama ko kasi bukas na mag-umpisa yung Ramadan. Ayan. At syempre, pagka Ramadan guys, change na naman yung oras natin sa trabaho kasi pagka Ramadan, 6 hours lang po ang trabaho namin dito. Ayun, maraming salamat. May bawas siya na 2 oras. Depende din.
Gabi po yung trabaho pagka Ramadan. Ayan, Miguel, shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat sa 15 thumbs up ko dyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan guys, baka ako mga shoutout ko muna po yung sa mga members ko dyan. Maraming salamat sa patuloy na pagparin nyo at patuloy na pagtiwala kay Falcon of Dessert. Ayan, maraming salamat. And 30 minutes. Happy April Fools. Ayan. Ayan, sabi nga nila daw, April's Fools daw. Start daw sa nitong 1. Ayan. Huwag ka daw magpautang. Baka di babayaran. Ayan, guys, shoutout ulit dyan. Maraming salamat. Ayan. Ayan, guys, shoutout ko po muna yung mga members po natin dyan. Silipin po natin muna. Ayan, siyempre. Ayan, shoutout dyan sa mga members po natin. Ayan, shoutout kay Minan Romalyabas. Ayan. Aylonga Vlog, Ma'am Tisha Hansen, Lods Oliver G Channel, Ma'am Bruce Vlogs. Ayan, Ma'am Straight Kate Vlog. Ma'am Sure Vlog, Ma'am Nelda Palepe, Lods Zali Zeben, ayan, Generaps, ayan. March, Gigi, ayan, Noel Narahabo, James Climax Vlog, ayan, Team Hands, Scarlett Vlog, Maria, ayan. Ayan, Ma'am Carmen and Ma'am Rachel Evangelista. Ayan, guys. Ay, hindi ko pa na yung mga ano nila. Yung mga shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat sa pag-support. Ayan. Thank you. Nasa 7 million viewers natin dyan. Maraming salamat ulit. Ayan. Habang tayo nagpapamusic, kayo po ay maglablaban, magdikitan. Mamaya kanta po tayo. Ayan, naka 53 minutes na po tayo. Ang bilis na ng oras. Oh, tinan mo. Ayaw tumawa nitong slap ko. Slap ko nga. Oh, ayaw tumawa. Ayaw, tumawa tuloy. Ayan, may shoutout sa ulit sa inyo. Mahina na itong tawa na. Sawa na itong katawa. Ngawit na yung panganang ano ko nito. Ng ano ko rito. Ayan, tinan mo. Ayan. Ma'am Lynn, maraming salamat sa pa-video dyan. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, pa-view naman natin yung mga video dyan sa taas. Matutuwa po kayo sa mga video dyan sa taas. View nyo naman. Ay, hindi pa kayo nakadikit-dikit nyo rin po yung dapat nyo idikit dyan. Diba? Sige na, idikit nyo na. Maluhin mo. Ayan naman. April na ngayon. Sunod na. Malapit na naman yung Pasko. Ayan, year 2022 na. 23 na. Malapit na. Malapit na naman yung malapit na naman yung election pala. Ayan, May 9. Ayan, start na naman ng May 9 yata yung election sa atin. Ayan, panibagong ano na naman. Ayan, sino na naman kayo mamahala po sa bansang Pilipinas natin. Nawa ay maging maayos po. Mas tuloy. Ayan, Ma'am Lynn. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan. At syempre guys, tayo magbubuto po tayo rito kasi po meron naman tayong nakaregister naman po tayo bilang mga OFW dito. Makabuto po tayo. Magbuto tayo, sayang yung buto natin. Di ba? Yun lang yun. Sa mga ano dyan, huwag kayo mag-pass guys, magbuto kayo. Sayang yung buto natin. Ayan, di ba? Malapit na yan, May 9. May 9 alam ko na election. Ayan. Dati May 14 yan. Ayan, may shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan. Ayan guys, pag view naman nakapin dyan. Guys, mamaya magkanta-kanta pa tayo. Diba? Katsintonado kantahan ko kayo guys. Katsintonado lang. At may CPR nga eh. Tanggalin mo lang, ano mo lang. Dami na ako CPR. Bawat kanta may CPR yan. Obligado. Ano talaga? Matic na yan. May CPR. Matic na yung CPR na yan. Hindi na magbabago yan. Magandang shoutout ulit dyan sa inyo sa 6 million viewers natin. Alam ko guys, marami na naka-live. Ikot-ikot lang po kayo. Support lang po sa bawat isa. Sino naka-live. Ayan. Sige. Kung may mga ano po kayo guys, mga premiere po kayo, may bahay po kayo dyan, hindi pa na baba. Baba nyo dito guys, didikitan po natin. Ayan, libre dikit po. Ayan, libre dikit, libre view. Ayan, para may views naman kayo. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, bukas, start na pala ng Ramadan. Ayan, sige. May nagatihal, nagatiyok-tiyok, ay ang ibig sa magigakapit. May nagatulog ang mukha, ngaw wala sa magigakapit. Tungod ang oras ko'y na ako nilagpang, na makikakahan. Ulit
ako'y nagsasapaw sa kalamulangoy. Inilapitan, pagkita-kita mo, sinamparan, pagkita-kita mo. Ang siling, ang nakasilaw, sampatin, ang sitaga mo, linapang, nakulang ko'y kanagitin. Go, go, go. You are listening to the music of Antonio. Feel the power, feel the fat bass. Come on, y'all. It's DJ Antonio. Not their remix. This is a journey into sound. Ayun guys, pa-view naman natin yung copy, yung binaba ni Ma'am Scarlett. Yun. Ayan. Sa kanyang po, ang anak niya po si Premier of Honor. Ayan. Support naman natin guys. DJ Nasty on the mix. DJ Nasty on the mix.
kita mo, sinampal. Kami ang iyong pagkakiling, ang nakasilaw, sampasin, ang itaga mo, linapang, katulad ko'y nanamit ito. May nagatihal, nagatiyok-tiyok, kaya ibig sa matigakapsi. May nagat, tulog ang lakas, nga walang na matigakapsi. Tungod ang oras ko'y na ako linapang, na makikakahan. Linaw ba? Kung ako lang ko'y sa sabaw, kakalaman mo'y iniyakitan. Pagkita-kita mo, sinampal. Kita-kita mo, ang sige, ang nakasilaw. Itaga mo, linapang. Katulad ko'y nanangitin. Ano naman guys yung... You are listening to the music of Antonio. Arang ating mahal palukot. Maraming salamat sa inyo, Med. Carmen. Yan ay Feel the power, feel the fat bass. It's DJ Antonio. This is a journey into sound. Right, bilhin viewers natin. DJ Nagde on the mix. DJ Nagde on the mix. Right, bilhin viewers natin.
Boss Mike. Sa nakapin. Maraming salamat sa Tatay Rene. Yung Tatay Rene, makapin yung Road to 100 dyan. Ang our premium film. Ayun, nigugma ko kanima, murag tambot suga, aso-aso. Yan. Ay, kanina. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan sa taas. May support naman natin yung nakapin dyan sa taas. Ayan, road to 100. Ayan, pa-view naman mga videos dyan sa taas. Ayan guys. Aloy mo. Aloy naman kayo. Ayan. Ayaw na tumawa nito eh. Kagad mo katawa niya ang biyot. So, ayan. Ayun, may binabalik siya tayo rin guys. So, yun naman natin. Ayun guys, kung nakadaan na po kayo dyan sa nakapin natin sa taas, ayan, magpapalit po tayo. May 1 minute pa po tayong natitira. Ayan, para mabigyan naman natin yung pin naman natin yung iba dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan, pin natin yung kay Tata Rene. Ayan, tricky ang views niya. Pipa word pala to, Pipa word naman po. Ba't nakarating po ako dito? Ayan, sige. Nangyari dito sa ano ko. Ba't kaya ayaw na mag-ano? Sana. Sana si Falcon. Ayun! Boss Mike.
guys, service ko lang din kay Tatay Rene. Guys, hindi pa nakadikit kay Tatay Rene, pwede po nyo Tatay Rene, kuha na po kayo ng bakas. Sa Tatay Rene, ayan. Ayan guys, may nakapinto ko, support naman natin sa Tatay Rene. Dami ng kambing sa Lucian. Kasi na may binagyo ko lang ito. Million viewers natin niya. Binigyan naman natin nakapin. Tapos lang kumain. Bukas siya Tatay Rene, mag-umpisa na yung Ramadan. Guys, pa-view naman natin dyan kung dumikit na po kayo Tatay Rene. Pa-view naman po ng kanyang video. Yung maraming camping sa disyerto. Ito kasi buo yung lugar nila. Ayan, dito kasi guys, lawak talaga ng lupain dito sa Middle East. Kasi alam nyo, buo po kasi ito, buo. Hindi po tulad sa atin na mas malawak yung, mas malapad yung dagat, yung tubig sa lupa sa atin. Oo. Dito po buo. Malawak yung lupain dito. Oo. O, di ba? Tingnan mo naman kung kalawak ang disyerto dito. Kaya napapansin nyo parang hindi walang lindol dito, di ba? Siguro may mga ano rin dati, pero hindi natin alam. Pero sa atin kasi mas malawak yung karagatan, yung tubig. Bukas umpisa na at Ramadan kasi nagpalibre na mo namin ng kabsa Idol Falcon. Buti pa sa Tatay Rene. Ayan. Ito kayo, pagkakabsa-kabsa. Yung kabsa, anong sa karne ng kambing? Kambing sigurado yan. Di ba? Oo. Magda na bukas pa na, bilis lang ng panahon. Ayan. Tingnan nyo, ang video ni Tatay Rene. Lawak ng lawak na mga farm dito guys. Kung hindi nyo alam, lawak na mga farm dito. Kala nyo ba sa desierto walang mga tanim? Ito po, maraming mga prutas po dito. Malawak po yung mga farm. Kasi nakapunta na ako dati sa Alcards. Yung mga na yan, yung mga... Daan Tatay Rene. Ayun. Pa-view naman natin guys Tatay Rene. Ayan. Yung mga na yan, yung mga
tawag nito yung mga ano nga yan, kalimutan ko na. Ay tumawa. Yung repolyo na yan, ako, mga Pilipino nagbabantay doon. Sus. Itas ka lang doon, magsawa ka. Pagka pangatlong ano na, harvest na nila. Ay, ano ba yun? Ano ba yun? Basta yun yun. Ay, tumawa ah. Ano ba to? Ano tumawa na? Oo, nalawak kasi dito guys. Hindi nyo lang ano. Ang daming prutas dito. Ang daming palang gulay. Siyempre, lahat naman dito sa amin. Maliban sa mga Pilipino nandiyan sa Pilipinas nakikinig, di ba? Dito kasi border lang eh. Pasok ka sa border sa atin, sasakay ka pa ng barko, aeroplano. Dito, land cross lang tayo. By land lang, pwede ka na makapunta ng Dubai, ayan, Syria, ayan, Kuwait. O, di ba? Ano dito? 3 hours biyahe namin bago makarating sa desierto. Saan ba yung tatarinig yung ano nyo? Saan desierto ba yan? Papuntang ano? Ayan. Oo, malayo talaga yan. Mga farm yan, mga farm ng mga manukan, mga baka, ayan, mga... Oo. Basta malawak dito guys. Ayan guys, pa-view naman natin si kay Tata Rene. Ayan. Kasi bukas start na po pala ng Ramadan. O, di ba? Ayan. Ako kasi trabaho ko, talaga. Rampay nga dati sa biyahe. Ang araw nakabiyahe sa daan. Kaya dito, napansin nyo, pag sa mga daan, mayroong mga bakod. Kasi minsan yung mga kamilyo, tumatawid sa kalsada. Delikado kasi yan guys, pag tumawid yung kamilyo sa kalsada, drive ka na po. Dami na kasi nangyari na aksidente niyan. Pag yan kasi nabangga mo, siguraduhin mo talaga yan. Ang daming kanding yan sa Tata Rene. Daming kanding. Lawak yung ano. Kung mayroon ka nitong mga kambingan, ako, sarap. Ayan. 8 million viewers natin guys. Ayan guys, may nakapin pa ko. Support naman natin video ni Tata Rene. Ayan, no? O, tingnan nyo dito. May mga ano. Dito, walang problema sa tubig. Oh. Sa atin nga, pag tag-init na, walang patay tubig eh. Ang ganda din mag-alaga, no? Yan o, mga Yun, no? Tingnan mo yung mga vlogger na yung mga farm with pre-range animals. Our morning. Yung mga manok sa kanya. Kambing manok. Ayan. Ganda. Ayan. Tapos yung itlog niya, ano lang, oh. Papuntang Riyadh, baka tupa, manok, yun farm nila, gumagawa kami ng aircon doon. Yung mga Sarawi yun, Tata Rene yung ginagawa nyo. Mga Sarawi na aircon, ano? Yung mga split type. Papunta Riyadh, mga alacards yun, Tata Rene, mga puntang ano yan. Kasi doon naman maraming mga farm. Eh. Kasi kami dati guys, nandun pa ako sa Riyadh, may kaibigan kami na may kapatid siya doon na sa farm ng mga baka. Yung Biyernes yun, pag gusto na pumunta doon, dala siya ng karne ng baka. Kasi yung mga baka na minsan na mga napipilayan, pinapakatay na yan. Pinakatay nila yan. Oo. Pero mas masarap pa rin yung lasa ng karne ng baka sa atin. Alam mo kung bakit? Kasi dito kasi, hindi naman sariwa ang kinakain ng mga ng mga baka karamihan. Kita niyo yung binibili nila ng mga ng mga damo. Sa atin kasi sariwa ang kinakain. Kaya tinan mo yung karne ng masasarap yung karne ng baka doon. Sa atin malasa. Diba? Para napansin niyo yan. Sa atin kasi baliktad. Masarap yung masarap pagka may edad na yung baka doon sa atin.
Yun ang binibili karamihan pag may edad na gusto nilang katayin. Pero dito kasi baliktad, eh, 'no? Yung mga bata po ang kinakatay nila. Oo, mas mahal yung karne. Sa atin baliktad, yung mga may edad na mga karne na. Kasi mas malasa din. Mas malasa ba yung mga may edad? Baliktad, no? Tamsak Dan, your Zigan Time Host, good evening. Ayan na, Nanay Maureen, galaw shoutout po sa'yo, Nanay Maureen. Si Nanay Maureen, maraming salamat. Si Nanay, pagdadala ni Nanay Maureen. Si Nanay Maureen po, yung aking putong kababayan din po yan. Ayan, si Nanay Maureen po, alam po, ano din to. Sa ibang bansa din po si Nanay Maureen. Ang pagkakala mo si Nanay Maureen pag nasa Italy. Ayan. Magalaw shoutout, ayan, hep hep, hooray, Nanay Maureen. Ayan, doon po lagi yung kay Mampong. Sila po yung mga mag-tropa pips doon. Mag-live si Ma'am Axel. Si Nanay Maureen, supportive po. Hindi nyo pa nakita si Nanay Maureen, guys. Ay. Oo. Ayan. Supportive yun si Nanay Maureen. Yung kinakain ng tupa, damo, tuyo na damo. Kaya tatay na iba kasi ang lasa talaga ng ano. Ng mga ano dito sa atin. Yun lang napansin ko. Iwan ko lang sa inyo dito ng mga ano. Kasi iba kasi pag kinakain mo yung sariwa ng mga damo, mas mano. Tingnan mo sa atin kasi, sariwa kasi kinakain ng mga ano, damo. Dito kasi binibili. Kaya pag bumili ka rito ng karne, ang laging tinatanong dito kung bata pa ba yan. Sa atin kasi baliktad. Pag bumili ka ng karne, sabi mo, may ano ba yan? Bata pa ba yan? Ay sabi niya, pag bata pa, medyo malansya pa yan. Pero pag may edad na yan, maganda yung karne, may edad yan. Diba? Mas masarap ilaga yan. Ano sa atin? May nakalive din para sila, Lavender Vlog. Ayan, sa 8 million viewers natin yan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, bilis na ng oras. Naka 1 hour and ano na ako. Ganun-ganun lang. Diba? Sabi ko sa inyo. May paharang na ako. Diba? Dito marami ding kambing. Nakakain na kayo ng karne ng camel? Ay, sarap. Lasa ng karne ng camel. Parang gatas yung lasa niya. Dito, napakarami ding isda. Dito. Dito nga ako nakakita ng sari-saring isda. Dito sa ano. Kasi kami dati guys, pagka doon kami nung sa Riyadh pa ako, mura lang dati yon yung mga, kasi pag bumibili kasi yung mga lokal ng ulo na, bili sila ng ulo ng taningigi. Yung ulo kasi, pinuputol yun. Style naman ng mga nagbibenta, tinatabi nila yung binibenta sa mga Pilipino. Dati mura lang. Mga ulo ng lapu-lapo. Kasi natanggal yun mga laman. Tinatabi nila kasi dati, binabasura lang naman daw nila yan. Kaso lang mga Pilipino kasi mahilig talaga mag-ganyan. Siyempre ulo yun, sayang, maraming laman. Hindi na nakuha yan. Ang binibili namin yan. Dati nung doon pa ako sa Riyadh, yung mga ulo ng ano. Kahit dito, mayroon pa rin nagbibenta. Kung isipin mo, ano na yun? Pinapatanggal kasi yun, hindi na sinasama yun kasi nila. Sa ulo ng mga isda, hindi nila sinasama yan. Pinpin di Sarapin, ayun, hi. May shoutout sa Pinpin di Sarapin. Maraming salamat. Kaya binibili namin dati yan doon sa ulo ng mga tangigi, ulo ng lapu-lapo, tapos ibiyakin mo at yung mga ng salmon. Masarap yun. Yung mga ulo, gusto mo ipaksi mo, hindi kaya adubuhin mo. Hello host, ayan, may shoutout sa'yo, Lods Pinpin di Sarapin. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, kundi may nakapin pa ako dyan. Maraming salamat sa'yo, Pinpin di Sarapin. Pinpin di Sarapin. Ang gano'n pa ni Lods, Di Kotsilyo di Almazin. Ayan. Sino naman si Lods Pinpin di Sarapin? Ayan. May bahay ka, Lods, sa Pinpin di Sarapin. May bahay ka, baba mo. Yan sa 7 million viewers natin guys, patuloy po tayo mag-view dyan. Kung hindi pa kayo nakadikit kita rin Yan kasi may pa road to 100 po ako. Yan, maraming salamat po sa inyo. Yan guys, kung wala pa guys, please support naman natin road to 100. Ayun, baba ko po ito, pipin ko. Ano naman natin? Yung si Ma'am, si Norfimia V. Honor. Yan.
Ayan, support naman natin guys. Ayan, road to 100. Ayan, pa 100 rin yung panayan si Norfim. Ayan, ilan na siya? Kasi ano pa lang siya. 97. Dati man kasi nalalagas yung bahay niya. Ayan. Ayun, 90, 97 pa lang siya guys. Baka pwede nyo managdagan ng 3 guys para magkaroon naman ng 100. Ayan, gusto niya rin. Gusto niya rin magpagsapalaran sa YouTube. Di ba? Ang silipin naman video guys, nagluluto sila ng hotdog. Ayan, buhay. Tahimik na lugar, fresh air, nakaka-relax. Ayan, di ba? Ito sa probinsya. Ayan, Maureen, dikit po sa'yo. Ayan, Tatay Rene, nakapin po ako dyan. Ayan po, yung anak ni Ma'am Scarlett po yan. Ayan, yung kanyang anak. Si Norpemia Honor. Ayun, ang sarap na ano nila. Oh, di ba? Talong. Sarap talaga sa probinsya. Iba talaga pagka sa probinsya ka. Oh, masarap. Kasi ako guys, hindi ko pagpalit talaga yung province. Ito lang. Oo. Tapos doon ka lang sa probinsya, no? Tapos, doon ka sa bukid. Tapos kung buwan ng tagmais. Ayan, mag-ihaw ka ng mais doon. Nakasarap. Tapos matatanaw mo yung mga tanawin tulad nito yung video ni Ma'am Norpemia. Oh, di ba? Oh. Upo-upo ka doon, gawa ka ng kubo-kubo. Oh, nako. Sarap talaga. Ayan, si Pinpin di Sarapin. Ayan, sige lads, Pinpin di Sarapin. Bigyan kita ng moderator. Ayan guys, please support naman natin. It's no moderator. Ayan, binabio ko lang itong ano ni Norpem. Ayan. Road to 1K naman guys, pa-support naman natin. Baka mayroon po kayong mga ninja pa po dyan. Kasi sagad na po ako, sagad na. Ayan, bago tayo mag-end man lang, mapa 100 po natin yung ano, ayan, yung nakapin sa taas eh, Norpem niya. O, di ba? Ganda ng bukid dun, no? O. Kasi lahat naman tayo, ako guys, sa bukid talaga ako lumaki. Sa bundok. Ayan, Saint Channel. Ayan, maraming salamat sa mga Saint Channel. Kaya ako kahit ano, nako. Hindi naman sa ano, kasi kung gusto ko talaga mag sa Manila, pwede. Di ba, kuha ng mga bahay ng mga hulugan, 20 years. Sabi ko, 20 years, haba. Siguro kung kumuha ako nung bagong punta rito, baka nakuha ko na kasi mga 15 years, 5 taon na lang sana. Kasi wala talaga akong ano, wala talaga akong plano na meron sa Manila. Okay lang pag doon yung mga trabaho mo, pag may hanap buhay ka doon. Eh, sabi nga nila, pagka maraming tao, marami din pera yan. Kasi ito po bahay kubo ko. Ayan, sige Lods, pin-pin di sarapin. Ayan, may nakapin po ko. Ilang ka na Lods, pin-pin di sarapin. Sige, dikitan kita Lods ha. Bigyan kita ng, silipin ko muna. Ayan guys, support naman natin yung nakapin sa taas. Pero Lods, pin-pin. So, pa, ano na lang kita. Dikitan kita ng, ilan ba itong bahay mo? Mas malamang ka pa, 191 ka na yan. Ayan, sige. Estudyanteng senior citizen. Wow. Estudyante na senior citizen, sabi ni Ma'am Pinpin de Sarapin. Ayan, sige. O, nandikit sa'yo, Ma'am Pinpin de Sarapin. 63 thumbs up. Ayan, support naman natin yung nakapin dyan sa taas. Road to 1K naman. Ayan, si Ma'am Pinpin de Sarapin, yung support natin, 191 po yung bahay niya. Yan, okay na po yan. Sige. Ayun, ang dikit sa'yo, Ma'am Pinpin de Sarapin. Bakit? Bakit nag-error?
Salamat po, Idol. And welcome sa Ma'am Pinpin. Dito ko na didikitan ko na to sa'yo. Ayan guys, kung di pa kayo nakapin, road to 100 po siya. Para butin natin ng 100 naman si Norpimia. Ayan. Para magkaroon na rin siya ng congratulations, you reach 100 subscriber. Diba? Bago ko mag... nag-aaral po ako po ng caregiver po. Oh, wow, congrats sa'yo Ma'am Pinpin de Serapin. Ano yung channel mo? Channel ni Ma'am, ano? Saglit lang. Parang Ilongga ka, Ma'am, kasi Pinpin de Serapin. Ayan. Akala ano mo talaga Pinpin de Serapin. Main talaga dinadala mo pala. Ayan, sige. Ngayon, nabibigyan ko dalawang dikit na sa'yo, Ma'am Pinpin de Serapin. Okay na yan, dikitan ka na ng 5 para wag naman biglain. Paunti-unti lang, Ma'am Pinpin de Serapin. Baka hindi ka pa nakadikit sa nakapin, Ma'am Pinpin de Serapin. Nakita mo naman po. Ayan, magkalablaban lang po tayo. Non-support Falcon, the set for fuck. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Pinpin de Serapin. Ayan, may nakapin pa ko, Ma'am Pinpin. Baka pwede mo naman ridagan. 97 subscriber na po siya. Isahin ko na lang to kasi isa naman to ano niya. Ayan. 9 million viewers natin guys. Sa taas, pa-support naman natin yung binaba ko dyan. Ayan, maglablaban po naman tayo guys. Maluoy mo. Uy. Ayan. Sige nga. Pinpin de Serapin, Dan po. Ayan, maraming salamat sa iyo, Tatay Rene. Salamat, Idol. Ayan, welcome. Sige. Ayan, guys. Ayan, guys, ano naman natin si nakapin sa taas. Ayan, road to 100 naman. Ay, si Ma'am Pinpin naman, road to 200 po siya. Ayan, support po naman natin, guys, ang gusto niyo po nilang magkaroon ng maabot na rin nila, gusto nila maabot rin 1,000 subscribers. So, di ba? Dumaan na rin po tayo dyan. Yan ang mabalis Tatay Rene. Ayan, guys, magsuklian na laban na po tayo. Ayan. So, 11 million viewers natin dyan. Please support naman natin. Ayan. Ayan. Pangatlong. Saan na yun? Si Ma'am Pinpin de Serapin. Ayan, Ma'am Richelle. May ilan shoutout sa'yo, Ma'am Richelle. Ayun. Harang. Ayan, maraming salamat sa paharang mo dyan, Ma'am Richelle. Ang video ko. Ang aming Ma'am Richelle, ang pinaka-supportive sa lahat. Ayan. Sean, 194 na si Ma'am Vin. Ayan. Tama yan, makatapos ako ng dikit. Ayan. Ayun, mga apo ng galit dyan ni Ma'am Pinpin sa tuhod, kag sa talampakan. Ma'am Pinpin, Ilongga ka ba? Mga apo. Narinig ko, apo pala sa tuhod sa talampakan, sabi niya. Ay, Tagalog pala yan. Ayan, sa taat dyan. Ay, Ma'am Richelle, maayong gabi sa imo, Ma'am Richelle. Kumusta ka, Ma'am Richelle? Bago ko lang mo. Hindi ka lang ako sa Ma'am Richelle. Ma'am Richelle, maraming salamat. Yan si Ma'am Richelle, ibang lista po, ang pinaka-supportive. At yan po ang tumulong talaga kay Falcon para maabot yung 1,000 subscriber. Ayan, yan si Ma'am Richelle Evangelista po. Ang aming founder ng, ayan, Ma'am Zamra ng Team Maliw. Si Ma'am Richelle po ay napaka-supportive po iyan. Ma'am Zamra, Miguel, shoutout po sa iyo. Maraming salamat. Ayan. Hindi naman narinig Ma'am Richelle sa harang pa eh. Kaya
Hindi ko na ulitin yung sabi ko. Ayan, shoutout nyo daw sa si Jason. Sabi ni Ma'am Pinpin di Sarapin. Jason. Yung kulit ni Ma'am Pinpin. Ayan guys. Pangatlong dikit sa'yo Ma'am Pinpin di Sarapin. Ayun guys, mayroon ako nakapin road to 100. Si Ma'am Pinpin naman to road to 200. Ayaw na tumawa nito. Ako natatawa nito. Ano nangyayari dito? Hirap pindutin. Ayan Ma'am Zamra. Maraming salamat sa pagdalaw si Ma'am Zamra. Si Ma'am Zamra Banzuan, ayan, ang may bahay ni Lodsman Abdullah. Rachel Ibang Lista Dan, Bulpak, support pa, sukli po. Ayan, di ba? Ayan, mga... sige, magkamagalaman, Pinpin, di Zarapin. Si Ma'am Rachel po ay nagbabasusukli po yan. Ayan, tumutulong po yan. No worries. Ayan. Sige, mag-change naman tayo para makadikit na po tayo. Ayan guys, gawin nyo naman 100 yung nakapin sa 11 million viewers natin. Maluoy ka mo. Maawa. Ano ko ba? Hindi ko nadikit kay Ma'am Pinpin. Ayan ang Chivers TV. Sige Ma'am Pinpin. Diyan ako lang. Ayun. 1 minute and 1 hours na ako. Bilis lang. Di ba? Ano lang naman kabilis ang time. Ayan. Ayan, maglablaban po tayo. Magsusuportahan. Ayun guys, gawin niyo mga 100. Silipin ko ulit kung naka 100. Ay, si Ma'am, si Norfemia. Ayan, 68. Ayan na si Ma'am. 195 na. Ayan. Di ba? Kung mapag-wait sana ito, kaso hindi na ako. Kung kaya natin pag-waitin ng 200 si Ma'am Pinpin di Zarapin. Kung kaya ba? Ayan. Tulungan naman natin. Ayan, Ma'am Zamra. Ayan, sige. Ayan ako nga ito. Para isang ano na lang. Ay, Ilongga. Galing si Ma'am si Ma'am Pinpin. Ay, taga Negros. Galing si Ma'am Pinpin. Ako taga Iloilo ko, Ma'am Pinpin. Ayan, shoutout sa mga kababayan ko dyan ng mga Ilonggo. Ayan, syempre mabatian mo na guys ang mga hambal sa mga Ilonggo. Ay, sa ilang nga panghambal, may ara na, ay, ang bad na lang, Tawa si Ma'am Pinpin kasi galing Ilongga man galing sa. Ang galing ang balaman sa niya nga pangalan, Pinpin di Sarapin di Kutsilyo di Almazin. Ayan. Ano ba yan? How di Carabao di Batutin. Ay, nagkakanta. Ayan guys, 69, 95. Ayan guys, ayan. Ayan. Dan nagit po, Idol, Richel Ibang Lista, pasukli po. Ayan, huwag ka mag-alala, Ma'am Pinpin. Suklian ka na ni Ma'am Richel. Balaan niya na. Ilongga mo na si Ma'am Richel. Oy, pero marunong sa maglongga. Suklian ka na, Ma'am Pinpin. No worries. At saka huwag ka na masyadong magdikit-dikit mo na Ma'am Pinpin, ha? Para hindi siya malagas. Baka malagas lang pagka ano. Pahinga, huwag ka mo ng kasi 200 pala yung bahay mo. Ayan. Ayan. 4 million viewers natin dyan. Ayan. Ayan, sige. Pag-isahin ko na lang ito para isang ano na lang. Yehey! Diba? Yan na siya Ma'am Pinpin. One maker, thunder. Ayan, sige. Silipin natin. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa 7 million viewers natin. Ayan, alam ko naman na dumidikit kayo dyan, guys. Ayan, guys, may nakapin pa ko sa taas. Road to 1K. Road to 100 naman, guys. Yes, maluoy mo. Ayan. Huwag nyo na idamot yung guys, yung mga banana nyo manan dyan, guys. Ay, nagbaba din si Tatay Rini. Sige na. Luoy man kamo. Ayan, diba mo si Mama, lagi akong sinashoutout ni Mama Pinpin. Hello everyone! Diba? I introduce you, may apo sa tuhod, apo sa dapa-dapa, sabi niya. Yan, nag-live din si Maria. What can give you happiness? Aba, what can give you happiness? Ang parang title ni Maria. What can give you happiness?
Ayan guys, baka di kayo nakatamsak pa sa akin. Guys, tamsak naman kayo dyan. Ayan. Ayan, sige, 144, may 60 minutes pa po tayo bago tayo mag-end. Yan, tama-tama po yan guys, ano po tayo. Yan. Tapos siguro nadikit kay Ma'am Pinpin, ilan na siya? 196, ayun. Pag nadikitan ko to 197. Ma'am Samradan, full pack support, tamsak. Ayun. Sige. Ayan guys, 197. Baka pwede nyo naman gawin 200 to. Tapos, ito 197 na si Ma'am Pinpin. Tapos yung nakapin si Norpemia, 100. Baka pwede nyo naman gawin sa 100 tsaka 200 guys. Yun na, be. Hmm. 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 Mhm. Diin. Diin. Ah. Diin ang tamad ko no. Ito lang ko ng tamad sa Pinpin. Ayan, welcome sa'yo Ma'am Pinpin. Wala problema Ma'am Pinpin. Buligay lang ta. Lagi ka lang padala dito sa live ko para makapag-ano tayo. Di ba? Mga tamad. Kung may Ma'am Pinpin, di sarapin. Ayan, si 167. Tingnan ko kung mayroon pa akong pinidikit sa'yo, Ma'am Pinpin. Ma'am Pinpin, nakadikit ka na sa nakapin sa taas. Baka hindi mo nadikitan, Ma'am Pinpin, ha? Kita mo naman dyan sa taas, eh. Ayun, 98. Ayun, dalawa na lang yung kulang. Ayun, guys, dalawa na lang yung kulang ni Ma'am Norpemia. Gawin nyo na kasi 200. 100 naman yun. Barilin ko na kayo. Yan, sobrang salamat sa pa-support nyo mga kapatid. Yan, Ma'am Pinpin, pagkatapos nito, pahinga ka muna, wag mo na parang hindi malagas. Ayan, mag-restory ka na lang. Ayan. Tingnan natin kung mayroon pa kayong dikit sayang o mayroon siya ng 3 na lang. Oh. Silipin ko Ayan. Ayan. Ayan, Ma'am Ma'am Pinpin. Yan si Ma'am Samra nagla-live yan. Si Ma'am Richelle Bignasta nagla-live yan para ma-pin yung bahay mo. Pasyal kapag nag-live sila. Ayan. Ayan, wala na. Nakadikit na lahat kay Ma'am Pinpin. Ayan. Ano na lang kaya kayong bigay, Ma'am. Unti-unti lang. Huwag mong isagad. Kasi pag sinagad mo lahat, malalagas ka naman. Ayan, okay na. Ayan guys, ayan ito guys, baba ko na lang. Ito yan guys, hindi pa kayo nakadikit yan. Support naman natin si Mama, no? Road to 200 po siya. Ayan, 97 na lang. Ayan. Ayan mga shoutout ulit dyan sa 4 million viewers natin. Habang tayo ay nagpapatugtog. Ayan, may natira pa po tayong 41 hours and 48 na tayo. Ayan, may natira pa tayong 12 minutes. Ayan, sige. Ayan guys, support naman natin si Ma'am Pinpin. Ayan, road to 200 po siya. 3 na po yung kulang. Ayan, may nakapin tayo sa taas dyan. Support naman natin si Norpemia. Ano? Yung magandang anak ni Ma'am Barlet. Ayan, mahal Aling Carmen. Maraming salamat sa iyo dyan.
Maraming salamat sa imalat. Mix Club. Dancing with the beat with DJ Remix. Daituad lang tawag ka ang imong sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakao. Inday di ka lang tawag ka ang imong kita. Ano inang gaputi nga daw lamuti. Yara ako kilala sa kagwapang mga dalaga na pirmi lang kapaguhit sa lalaki. Di naging mapunggan ining kalangsang barat yakot sa adlaw-adlaw na lang lain ang Yan, 7 million viewers in the house. Hanggang may nakapin po kami binabakulot ito. may mapasok na ugayo sa ihaksang balay nakita Nakalive din si Maria 143. Ito po naman natin si Maria 143. Si Maria na natin mahal. ano ilang galabaw nga daw Ano yung dan pagpak support, sabi ni Ma'am Pimpin ni Sarapin. Ayan, si Ma'am Pimpin po. Inday di ka lang tawag ka ang imong kita. Ano ilang gaputi nga daw lamot. Dancing with the beat with DJ Remix. Ayan guys, support naman natin. Nakatap sa kanya. Makalimutan niyo mag-tap. Ayan, may 9 minutes pa po tayo sa gabi. 9 minutes. Mindanao Mix Club. Matisan ka pa sa ligan sa kanan. Wala isyo kundi panglutot lamang. Permi mo lang makita nagatuwad sa higatalan. Isang sa tindahan, sige, patay luhod lapang. Daituad lang tawag ka ang imo sama. Ano inang galabaw nga daw lisos ang kakao. Inday di ka lang tawag ka ang imong kita. Ano inang gaputi nga daw lamuti. This is the mix of DJ Gibbs. Sa balay, hindi mo gusto mamatay. Bahala na kung laay, biglang pa magmahay. Kung wala na'y kaulay, mangulo
This is the mix of DJ Gibbs.
Ayan, Miguel, shout out sa'yo. Idol Carmen, sabi ni Ma'am Pinpin di Sarapin di Kutsilyo di Almacen. How di Carabao. Ayan, Miguel, shout out sa'yo, Ma'am Pinpin di Sarapin. Ayan, Miguel, shout out. Ma'am Richel, ayun, Ma'am Zain, sana Miguel, shout out sa inyo. Maraming salamat sa pagpabigi-bigi yung Ma'am Pinpin di Sarapin. Dikit Dan, Carmen Acosta Patusok, please. Ayun, sige. Ma'am Rachel Evangelista, mag-shout shoutout sa ating DJ ng Quiet Station ng 88.9 Quiet Station. Basta Quiet Station, 88.9. Di ba? Ganun. Ayan. Pinpin Dan. Ayan. Di ba sa'yo ka Ma'am Pinpin? Si Ma'am Rachel po nagsusupport po yan. Ayan guys, road to 100 naman nakapin sa taas. Ayan, road to 200 naman. Si Ma'am Pinpin di Zarapin. Si Ma'am Pinpin di Zarapin po. Alam ko daw Ilongga man sa kayo na batihan ko sa iyang live. Gawakal man siya. Lokal. Storya bla. Salamat Ma'am Richelle. Sabi ni Ma'am Pinpin di Sarapin. Ayan. Pinpin di Sarapin. Alam yung kanta guys na Pinpin di Sarapin. Parang diyan nakita ni Ma'am ano yung channel ni Ma'am Pinpin. Di Kutsilyo di Almacen. How di Carabao di Batutin. Sayang pula. Long pera. Sayang puti. Tatlong salapi. Welcome! Ayan sabi ni Ma'am Richelle Evangelista. Si Ma'am Richelle po ay malapit na rin umuwi. Ayun. Wow, sana all uwi. Magkaroon na siya ng thumbs up. Di ba? Ay, ano ba yan? Hirap ng pindutin ito. Nag-i-stack na rin pati yung ano ko. Parang may na sa pindutan. Ano ba ito? Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Kay Ma'am Garment sa pabiji-biji nyo dyan. Ayan, kay Ma'am Zain Janel. Ayan, maraming salamat sa inyo sa patuloy na pag-support. Ayan, siyempre guys, kay Oni kanina. Ayan, dito sila sa Oni. Ayan, mga supportive po natin kaibigan yan. Ayan, si Oni. Ayan, siyempre guys, kung saan yung mga kaibigan natin sumusupport sa atin, ayan, support din po natin. Pag hindi naman sumusupport sa atin, bakit pa natin susupport? Ano naman labanan ngayon? Maraman tayo na support, sila hindi sumusupport. It's unfair naman yan. It's unfair naman. Wala tayo Ma'am Richard. Tawa si Ma'am Pinpin. Sarapin. Good vibes lang po. Ako guys, pag hindi talaga nagsusupport sa akin, hindi ko rin susuportahan yan. Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Bahala ka dyan nagsusupport, tapos sila hindi nagsusupport. Na yan. Nukuhan. Tapos, try ko. Sabi naman ni Lods J, ano yun? Sino naman kalaban mo, Lods Falcon? Ayun, maraming salamat sa inyo guys. Tamang good vibes sa biro lang guys. So, kaya mag-alala guys. Ako yung taong hindi mapag-tanim ng galit sa aking puso, damdamin. Oo. Pag alam ko na hindi naman kayo, umiiwas na ako guys. Pero hindi ako nagtanim sa manalo. Ano na kasi ako guys. Pero pag hindi ko na kaya, kakanta na talaga ako. Nang Pinpin di Sarapin di Kutsilyo di Ay, maraming salamat sa inyo dyan. Si Ma'am Richelle, pinaka-supportive po yan. Si Ma'am Richelle po talaga ay akin pong ano yan. Yan po talaga tumulong sa akin. Si Ma'am Richelle, hindi ko po yan makakalimutan si Ma'am Richelle. Si Ma'am Richelle, saan ka mabupunta rin? Hindi kita Di kita. Ayan. Ayan guys, sa 20 thumbs up natin dyan. Ayan, naka 2 minutes na po tayo. Ayan, naka-live din po si Maria. Si Maria 143. Ano ba yung title ni Maria? Nakita ko na yung title ni Maria. Yung nakakala mo. Ano yung title niya? Yung title? Nakita ko na ganun. Aba. Pala din si Third May. What can give you happiness? Aba, what can give you happiness? Sige nga, kayo nga dyan. What can give you happiness? It's for me. At sa akin, siyempre, my family. Di ba? Sa inyo dyan. Comment naman kayo dyan, guys. Yung title ni Maria. Namaya, ano ko naman yan. Pagka pumunta ako dun sa live niya, i-copy-paste ko na naman yung kanyang title. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Naka 2 hours na po ako. Ayan, siyempre.
habang tayo, bigyan ko muna kayo ng tugtugin para mag-good vibes naman tayo. Mag-extend lang ako ng mga konti-konti lang. Ayan, sige. Basta DJ Boom Remix. Guapo mo dyan. Bye-bye. Basta DJ Boom, the best. The best na. Mapasahod ka ba? DJ Boom Remix. Basta DJ Boom Remix. Guapo mo dyan. Bye-bye. Giving you the daily music mix. This is Visayas Beats Production. Never underestimate our power because together we are stronger. This is the Bias for Year Mix Club of a ticket. DJ So Smart. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ako'y magpapaalam na. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa lahat ng kapwa po natin, mga kaibigan po natin dyan sa mga ano. Ayan, guys, Ramadan Karim. Ayun, bukas mag-start na po yung Ramadan. And siyempre, guys, dito sa gitna sa langan, mag-start na may Ramadan. Isang buwan na po na naman ulit dyan. Ayan, maraming salamat dyan sa inyo sa patuloy na pag-support. Ayan, kay Ma'am Rachel, kay Ma'am Pinpin Di Zarapin, kay Ma'am Scarlett Vlogs, kay ayan, kay Tatay Rene, ayan, kay Ma'am Carmen, ayan, kay Ma'am Nilda kanina, ayan, Ma'am Zamra, ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan. Ayan, kay Oni, ayan, maraming salamat sa pagdalaw sa akin live. Kay Ma'am Lynn, at kay Ma'am, sino pa ba dito kanina? Ayan. Kay Lonely Lover, salamat po, Tatay Rene, ayan, sabi ni Lonely Lover. Ayan. Kay Lods Charby.
Sa lahat po na nagdalaw, maraming salamat. At kay Simpleng Babae, kay Hazel, maraming salamat sa inyo. Ayun, siyempre sa lahat po guys ng mga shoutout sa Team Mali Malay nyo, headed by Ma'am Richard. Maraming salamat. Ako ay mag-i-end na po sa inyo. At saka maraming salamat shoutout sa lahat po ng aking mga members dyan. Ayun, shoutout din po sa bansang Pilipinas. Ayun. Ayun, bukas start na po ng Ramadan. Ayun, Ramadan Karim sa mga kapatid po natin ng mga Muslim. Ayun. Start na po bukas yung Ramadan. Ayun, ako yung paalam na sa inyo guys and good night. At maraming salamat Ma'am Pinpin. Maraming salamat sa iyo. Ayan. Ayan, Ma'am Saint Channel. Ayan, maraming salamat. Ayan, good night sa inyo guys and keep safe po sa lahat. Ayan, God bless us all.